Ang ganda nila. Ang ganda ng mga view nila. Wow. Wow. Ang ganda. Tagaytay po tayo ngayon. Mega shoutout. Shoutout, Chard. Shoutout sa mga nanonood dyan. Shoutout. Maganda po ang view rito. Picture na tayo. Tayo muna. Ang ganda po nyo, no? Muna tayong dalawa, mainit. Building po. Ang ganda ng bahay nila. Ayo, ganda. Ano yan? Kastilyo po yan. Pala yun, no? Hotel, nasa gitna ng ano, iba. Yun ang sinasabi ko, no? Ginagawa nila yun, oh. Tingnan mo yung daanan, no? Nagawang date ang hotel, oh. Para ka rin nasa Baguio, nasa Tagaytay tayo. Ito po, pinakamagandang view nila. Oh, dyan, oh. Dito. Ayan po ang pangalan ng pinunta namin. Char, picture muna nga nga nga. Picture muna tayo. Upuan po to ng mga magagandang pasyalan. Ayan po. Meron po rito nagbebenta. Ito, magkano, te? Ang masarap daw. 120 po, ma'am. 120. Bili daw kayo dito kay ate pag pumunta kayo sa, anong pangalan ito? Lugar nyo? Tagaytay. Twin Lakes daw. Tagaytay. Dito po kami. Itong maliit, magkano? Yan, yan. 100 po. 100. Anong tawag diyan? Tawag dyan ano? Sabi po. Yan yan, kulay green. Yung buhay yung nanay ko, favorite Fresh ito. Pinipig. First Yung buhay pinipig. si Hapon Torre, nung nanay ko, favorite ito. Ano yung bukayo yan? Ako, Magkano yan? Luis Three for Sandahan. 100 po. Hindi pwede isa. Mawa si ate. Mal! Mal! Tingnan mo. Para may kuya sa daan. Gustong gusto nyo po yan. Yung mga ganyan-ganyan. Yan, tingnan mo. Para ka pong nasa kape. Ito pala maganda picture, ano? Buddy! Ay, ano, buddy? Richard! Tingnan mo, halik ha. Ganda po ng tanawin. Parang pinasyal ko na sa Tagaytay. Ayan po yan, oh. Nakita nyo na? Mega shoutout. Ito tayo makarating. Ang ganda ng kastilyo nila. Nasa gitna ng kalgubatan. Hindi ko tayo lang charge. Ang ganda pala rito. Picture na si ano, ang aso nila, oh. Yan, oh. Yan. Yan po yung aso nila. Tagabantay. Let's go. Pasok tayo sa taas. Akit na tayo sa taas. Ang ganda ng view. Malamig. Malamig po rito ngayon.